sabay-sabay natin alamin ang mga kaganapan na nangyayari sa ating bansa. Yo, what's up mga kaibigan? This is I2K po again. Ngayon, nandito ulit tayo sa channel ni Pinas News Insider. Dito ulit tayo magbibigay ng komento at reaksyon. Pero bago ang lahat ng yan, mga kaibigan, sa lahat ng hindi pa nakasubscribe kay Pinas News Insider, magsubscribe na po tayo at huwag nyo rin pong kalimutan magsubscribe dito sa aking channel. Simulan na natin, mga kaibigan. Let's go! Ito ang balita ngayon. Viral ngayon sa mundo ng social media. Ang tiyo man balitang. Walang lihim ang hindi mabubunyag. Ito ang naging komento ng marami sa ating mga kababayan. Matapos tila inilaglag ng fake rallies ang di umano'y panunuhol sa kanila ng isang vlogger para siraan si Pastor Apollo Kibuloy kaya Senator sa Hunteberos tila muli na namang nabigo ito'y ayon sa ating mga kababayan pero bago ang lahat kung bago ka pa lamang sa aming channel. Please huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated ka palalo sa lahat pa ng bagong video na i-upload namin. At eto na nga mga kababayan sa naging huling pagdinig ng sinado sa religious leader ng Kingdom of Jesus Christ na si Pastor Apollo Kibuloy ay bigo itong mapasite in contempt matapos muling hindi sumipot sa pagdinig ng sinado. Kaya senadorisa Hunteberos muling nagpalabas ng mga bagong testigo na dating miyembro ng Kingdom of Jesus Christ na ayun sa kanila may kuta umano ang pagririmit ng pera sa Kingdom of Jesus Christ at may nangyayari di umanong peking pagpapakasal sa mga ipinapadalang miyembro sa Canada. Gayon pa man, no show pa rin si Pastor Apollo Kibuloy ang naging resulta. On hold naman ang nasabing sabpina kay e Pastor Apollo Kibuloy ilhinarang ito si Sen. Robin Padilla at Sen. Risa Honteberos kung mapaaresto si Pastor Apollo Kibuloy. sa araw na iyon sa isang viral na video tila umami ng kusang isang lalaki na nooy sila ay hinapot ng founder ng Kingdom of Jesus Christ at sinabi na sila ay binayaran para sumali sa rally si Pastor Apollo Kibuloy. Ngunit di nagtagal, isang bagong revelasyon ang sinabi nito na tila inilaglag nito kung sino ang pasimuno ng fake rallyist at ayon sa kanya, ito ay isang vlogger na kalbo at inilahad pa nito na pinangakuan sila upang magpanggap at magdrama na sila ay binayaran lang di umano sa rally ni Pastor Apollo Kibuloy para mapaniwala ang mga tao na sila ay bayad at ang nakakagulat pa ay kulang pa di umano ang binayad sa kanila dahil imbis na dalawang libo isang daang piso lang di umano ang na ibigay sa kanila. At kinumpirma pa nito nang makita niya ang larawan ng sikat na vlogger na si Nino Barsaga. Di si umano'y nagbayad at nagutos sa kanila. At sinabi rin ito na tinuro lang sa kanila ang sasabihin sa video para sirain si Pastor Apolo Kibuloy kapalit ng isang daang piso. Nang lumabas nga ang balita ito hindi naman mapigilan ng mga taga suporta si Pastor Apolo Kibuloy at ng ilan sa ating mga babayan ang magbigay ng kanilang hinaingat komento sa mundo ng social media. At ayon pa sa kanila, niyo Barsaga, bistado ka na. Baka kampon ka rin ni Sen. Risa. Nako, basta pera ang pinag-uusapan. Nawawala na ang dignidad ng isang tao. Yan ang tawag na karma. Sinira ninyo mga taong walang kasalanan sa inyo ng dahil sa pera. Sen. Risa, lagi nalang bigo, purus na lang hearing. Wala namang resulta. Halatang personal na interes ang ginagawa nyo sa sa Senado at hindi kapakanan ng taong bayan. Ayan, booking na tuloy. Baka magkasabwat si Ontiveros at Barsaga. Unahin nyo muna ang pill issue. Hindi nyo na maluloko ang taong bayan. Dahil kung matalino ka, mas matalino na ang mamayang Pilipino. Walang baho ang hindi lumalabas. Ayan, nabulgar tuloy. Bakit kasi kulang ang binayad? Sana naman sa susunod lakihan nyo na para hindi kumanta. At akala ko ba ang Senado ang gumagawa ng batas para sa lahat? Bakit ngayon naging teleserye? Maria na. Humahatol na rin ang mga di umano'y nagkasala. Ano na ba ang pangsyon ng Department of Justice? May tamang pangsyon pa ba ang ahensya ng gobyerno? Unquote. Another episode ng ating vlogs, Badong Aratilis po. Pag-uusapan natin ngayon, ito po, no? nagkantahan na po ang mga uh, nabayaran di umano Ninyo. No? Dalawa po yung nakita natin in-interview dito sa SMNI. Sino pala yung nagbayad sa kanila? <laughs> Hindi yung uh, kabaliktaran, no? Okay, pag-usapan din po natin. Ito pong si Senator Amy ay uh, nagpahayag na po na susuportahan niya si uh, Senator Robin Hood Padilla uh, para labanan po yung contempt laban dito kay uh, Pastor Apollo Quiboloy. Uh, dahil po dyan, siyempre, <clears throat> ano po yung mangyayari sa Senado? Eh, yun nga po yung uh, uh, yung Uh, actually kagagawan to lahat ni Rayson Tiberos no kung sakali mamagkahiyaan sila mga senador eh dahil po yan sa uh, tingin natin na uh, pagga-grandstanding gustong magpasikat nito ni uh, Reza Hontiberos. No, ito po ini-interview na po yung mga uh, in, uh, may katamaran din at eh. saka talagang alam niyo po yun, gagawa rin lang ng uh, ng, ng kalokohan. Mismo kita niyo ang dali pong matukoy. Yung dalawa pong uh, in-interview niya na napanood ko dalawang interview. Yung isa ganito katwiran niya kaya siya kumanta. Kaya siya nagpahayag kasi pinagagalitan siya ng pamilya niya. No, bakit sikat na sikat ka? Ah uh, uh, sumikat sila dahil doon nga sa kinalat eh. Hindi naman daw nila kalain 'yun. Actually, ma alam nilang mali yung ginagawa nila kasi nagsisinungaling sila, tinuruan sila, 'di ba? Yung kung sa tagasaan sila. Tapos ah uh, Uh, dapat malayo para siguro yung uh, hinakot pa sila, parang ganun yung dating sa tao, eh, di ba? Eh, kaya lang, una, wala talagang ano, eh, no? magtatanim rin lang ng mga peking rallyista, dun pa mismo sa... <laughs> mga tambay, marami po kasi tambay diyan bandar yan sa Liwasang Bonifacio. Sa mga hindi po nakakalang kung saan yung Liwasang Bonifacio, alam nyo po yung uh, post office, yung main post office, yung nasunog. Yun po, yung meron pong bantayog doon si Bonifacio. Yun po ang tinatawag na liwasang Bonifacio, no? Ah, uh, doon po kasi pwede ka mag-rally doon. Hindi mo kinakailangan ng permit, no? Doon sa liwasang Bonifacio na yun. Marami pong tambay doon. Alam niyo naman kung saan may bantayog si Bonifacio, talagang uh, talagang ano yan eh, talagang merong merong mga nakatambay na masang ano yan eh. Nakakaya talaga kasi ewan ko lang ha, kung kaya sunog po pati yung mga vlogger na napaniwala nito ni Ninyo. Nininyo. Kaya ano yun, eh, no? matagal na natin, di ba? Hindi pa lumalabas yan. Wala pa yung issue ng, uh, uh yan, yung mga, eh, kailan lang naman ang rally? Noong lunes lang. Kinakantsawa na natin yan, yung mga tambi vloggers, di ba? Sabi nga natin, ang, ang galing naman ni Ninyo, no? Siya na yung ngayon yung sunyo po, dito po makikita kung anong uri ng mga vlogger meron eh. Kasi, hindi po lahat ng uh, ng porket uh, pareho kayo na nilalabanan eh lahat na uh, dapat may meron din kayong sense nung ano no yung dinidiscriminate niyo naman kung ah, very obvious naman yung mga sinasabi ninyo. Biroe mo yung nagde-deliver siya ng ano ng doon pa lang eh tawa na ako nang tawa eh. O eh ang daming gumamit no nung nung nagde-deliver ng chiching sa Malacañang. Sabi ko pa paano mangyayari yun. <laughs> o tapos nasundan pa yan na nga may, may karelasyon daw si BP Sara. Anak ng tinapay naman. Wala, walang katotoran eh. Sabay eto. Nakita ko po yung pagkakaiba eh. Yan po mga membro. Kaya lika ko yung ganong mukha, yung, yung pre niyo ninyo. Thank you very much muna kay Kuy. ay Kuya Kut. 25 pesos na pangkapi. Kaya ka imposible yung ganyang itsura. Alam mo talagang tambay lang sila. Yung isa naman, yung kaso ng isa, yun talaga nagtapat. Yung isa kasi, kaya gusto niyang magsalita ngayon, gusto niyang linisin yung pangalan niya dahil pinagagalitan siya ng pamilya. <laughs> Sabi siguro ng pamilya, po, ano mo yung pinagagawa pinag mo? Kalat na kalat na yung itsura mo. Oh, ngayon, hiyang-hiya siya ngayon. Connecta pa naman. Panoorin niyo na lang uli ng replay. Tuloy -tuloy na pag replay. Tuloy-tuloy na pag-replay siguro siguro si Ninyo talagang mahina rin eh. Pero mo doon nagrarali eh ang rally po ngayon parang araw-araw na rally nila diyan sa Liwasang Bonifacio. Nakatambay lang doon yung mga tao, di ba? O eh makikita mo naman eh silang sila mismo eh. Sinabi po ng isa, binayaran daw sila ni Ninyo na 100. Pareho eh. Binayaran na 100. Ano kaya sasagot ni Ninyo? Ano kaya isasagot? O ano kayo, no? Kuryente. Sa bagay, wala naman kurya-kuryente dyan sa mga tao na yan. Sa mga vlogger na tambalos-los at BBM, wala naman silang pakialam. Ang importante sa kanila, maseraan nila yung mga Duterte. Wala namang basehan yung... At tignan nyo to. May dalawang sikat na vlogger ng BBM. Pinakalat nila yung, ano, yung uh, uh kay BP Sarah na ghost student. O ano kayo ngayon? Asa na yung ghost student nyo? Hindi nyo rin masustain, no? Kasi wala naman eh. Yan yung problema sa inyo. Makakita kayo ng... Pasalamat nga kayo yung mga Duterte hindi mahilig mag... Uh, hindi mahilig mag ano. Alam po ninyo, ay, uh, pasalamat po kayo. Eh, ako po, ah, yung yung mga organize-organize nyo ng, ano, sa inyo lang po yan, ah. Baka sabihin nyo ako, kasama ko dyan. Yung kayo bilang mga gusto nyo ano, atin lang ako riyan pero hindi po aking organization baka sabihin niyo akin po yan ha. Wag na lang kaya, wag na lang natin ituloy yan, wag na lang muna. Mga boss, yung mga ayoko ko ayoko na niya, nakakadala po eh. Mamaya may mangyari na naman diyan, ako na naman ang sisisi Tama na lang po. Manood na lang po kayo para wag na po yung meet and greet, maggawa na lang kayo ng gising niyo, ganun na lang po. Ayoko na nang ganyan. Nakakadala po yung mga ganyan. Wag na po, wag na po. Hindi ko naman po kayo mga personal na kilala. Wag na lang magkaka-issue-issue pa yan. Ha? Aero <clears throat> na diyan, dala na ako sa kita-kita na yan. Magmeet na lang kayo, magfriends-friends na lang po kayo, wag na po, wag na po yang ganyan. Ayoko na, kayo na lang, kayo na lang ba hindi, hindi, hindi ako aattend diyan, ayoko na niyan. Hindi ko pa kayo nakikita, hindi ko pa kayo kilala, wag na lang, wag na lang kasi sakit lang ng ulo yan. Mga meet and greet na yan, ayoko na po niyan, kayo kayo na lang. Makikipag-meet and greet na lang po ako sa mga rally. Okay? wag na po yung ano. siya na po kung sino man yung ano. Ayaw ko na yan. Nag-after tot ako. Huwag na po yan. Huwag na po kayo mag-organize niyan. <coughs> Binabanata ko daw siya. Hindi ko nga siya kilala eh. Okay. Uh... <laughs> yung pong nagsasabi ng mga meet and greet, wala po ako nga ayoko Ayaw ko po yan. Ayaw ko na po <coughs> Kalimutan nyo na po yan. <laughs> <laughs> okay, balik na po tayo. Si ninyo, yung mga followers po Ninyo, ha? Ah, uh, ito po ang problema ninyo. Sa mga followers po Ninyo, kumanta na. Kumanta na tong mga Kita nyo, hindi ko siya kilala aket dito na binabanatan ko daw siya. <laughs> Alam nyo, mga mga na, nauuto kayo ng mga nag, nagsusulsul sa inyo kung sino man yung nagsusulsul sa inyo. Wala akong pinapatulan sa inyo. Hindi ko nga binabanggit yung mga kilala ko eh. Yung mga kilala kong bumabanat sa akin, hindi ko binabanggit dahil ayaw kong pasikatin. No? <laughs> hindi po lahat na naninira. Naninira nga sa akin, ayaw kong mabanggit eh. Dahil, sisikat pa sila eh. Kaya wag po kayo ritong pumunta rito sa sabihin nyo na sinisiraan ko kayo. I-double check nyo muna. Hindi ko po kayo kilala. Huwag kayong mag- -ay mga vlogger. Bumanat lang kayo, vlogger kayo eh. <laughs> hindi ko naman kilala, biglang papasok dito na binabanatan ko. Yung mga bumabanat nga sa akin eh. Hindi ko binabanatan dahil ayoko kung sumikat kayo pa. O, balik na po tayo rito. Ang sabi naman po ng isa, sampu silang kinuha, tigwa 100. Para magsinungaling sila na na sila po ay ano, ay pupunta sa Anong tawag doon? Kunwari, taga-ibang lugar. Eh, ang problema ni Ninyo, ang kinuha niya, hindi man lang yung humakot ng uh, hindi na makikita ng mga taga smni Mga tambay lang po ng liwasan Bonifacio. <laughs> no? Ayan po, wag, wag po, hindi ko po binabaliktad. Nariyan po, manood lang po kayo. Hanapin nyo lang po yung uh, SMNI. ini po sila. <laughs> okay. <laughs> Ini-interview po sila sa SMNI. Oh, na ba yung mga ano rito? Huwag mong balikta rin. Okay na. Hindi ko binabaliktad sa inyo <laughs> Binaliktad ko ba? Wala akong balak magpagsagutan sa inyo. Okay. Maganda rin yan. May mga ano tayo. Nagpapakitang gila sila lahat. Alam nyo, yung mga bumabana sa inyo, yun yung hamunin nyo. Hindi ko hindi kayo sisikat dito. <laughs> hindi ko kayo bibigyan ng puwang para magsisikat. <clears throat> Sininyo dahil sikat 'yun. Kaya natin binabanatan. Na naintindihan niyo? Dapat may level muna kayo ng kasikatan bago ko kay banatan. Okay? <laughs> okay, balik po tayo rito. <laughs> kung ututo kayo sa nagsasabi na bumabanat ako kung kanino. Okay? Oh, ayan. Ngayon, ninyo bilang uh, source ng kanilang mga vlog. Anong ko sa inyo? Ako kasi nasunog na ako eh. eh basta sinabi na ng sikat na vlogger na Pro Duterte, kinukot ko lang eh, di ba? Pero ngayon, nadala na rin ako kasi nakailang sunog yun eh. Nakailang ano, parang ang inisip ko, baka pinipidan to ng, ano, ng mga kalaban. Pinipidan siya ng mga ideya. <laughs> Tapos, yung pagpipid sa kanya ng mga ideya, Akala niya galing sa reliable source. O pati ako nasunog noon. Pero nagsasabi ko, di ba? Nakailang sunog ako. Kaya ang ine-expect ko dito kay mga gumagamit kayo ninyo, hihintayin namin na kayo umamin. Na kayo'y nasunog. Kayo ay uh, uh, aaminin niyo Kasi kung hindi nyo aaminin, papalipasin niyo lang. Wala nang ma maubusan kayo ng maubusan ng tiwala yung mga ano sa inyo yung mga viewers ninyo. Yan yung gusto natin sabihin. Okay. <coughs> oh, yung mga ano natin ha, maraming makukulit nyo yun. <laughs> Pinuntir. <laughs> na ako na... Ah, yan yung problema eh. Gusto nila akong pikunin sa mga kung ano-anong kalukuhan na pinagsabi nila. Sila napipikun sa sarili nila. Aakitin ako rito at kala mo kilala ko sila lahat. Hindi ko po kayo kilala. Pasensya na kayo. Hindi, kayo, hindi rin kayo sikat dito. Huwag niyong babanggitin yung mga pangalan nila purpose nila yan para sumikat eh. Di ba? Okay, bura lang ng bura. Basta mga na, mga nambastos ngayon. Burahin nyo kagad. Punta po tayo rito kay Senator Aimee. pinalagan po ni Senator Aimee itong uh, pagpaparesto ng komite ni Senator Ontiveros kay Pastor Apollo Kibuloy. Okay, ito po ang problema dito, no? Ay yung pagkontra ni Robin Padilla dito po sa contempt. So nangangailangan lang po ng walong senador para po walong senador lang po para uh, ano <coughs> hindi po makontempt biglang umuunti naglabasa na ng mga buburahin. Hindi nakaporma eh. <coughs> May mga sapo <coughs> 'Wag niyo pong babanggitin sila kung blogger sila. Una, hindi ko kilala yung mga 'yan. Naghahanap lang po 'yan ng kasikatan eh. eh. Gusto na nila ma-promote, 'no? Gustong ma-curious. Eh, hindi po papanoorin nila eh maasar lang kayo. Pero 'wag niyo nang babanggitin. Kasi gimmick nila 'yan eh. Paakitin ko na, pa, pa, pa kita. Wala naman ako akyatan dito. Ito po ang uh, lalo nagsasalita si Ray Saunteveros, lalo pong nala, tumatama yung mga pansalag ni di ba? Diba? Kaya hindi atin, ito yung nasa sulat eh, kaya hindi aatin si Ray dahil ay hindi, kaya hindi atin si Pastor Kibuloy dahil sa simula pa lang, guilty na kagad yung, yung hatol ni Ray Saunteveros. Ito po ang patunay. Ah, babasahin ko sa inyo. Ito po ang sinabi ni Rizal Tibero. Senator Rizal Tibero sa called FBI Most Wanted and Self-Proclaimed Appointed Son of God Apollo Kibuloy as Kamer for exploiting the sincere faith of his followers to raise millions of pesos following. Ayan. Sabi po ni, ano, ni Rizal Tibero. <laughs> Ginagamit ang taus-pusong pananampalataya ng mga taga niya para makalikom ng milyon-milyon pera pati mga OFW nawawala ng bahay makabigay lang sa kanya. Tignan niyo po. Oy, thank you very much kay Gregory na nagbigay sa atin ng 20,000 won. Ito boss, pampalamig ng uh, pampalamig boss. Cool ka lang. Uh, ito din ang uh, Ano yan? Pampabwisit sa kanya. <laughs> galit na galit sila diyan sa cafe. <laughs> okay. Tignan po ninyo. Paano ka aatin kung ikaw si Kibuloy? Wala pang naririnig sa pa Ulitin ko. <laughs> Baka naburay. 'Di ba? Kung kayo si Kibuloy, naririnig niyo na sinasabi ni Rey Santiberos na scammer si Kebuloy. Uh, ginagamit mo yung mga milyon-milyon mong kasapi para ikaw ay maging ma magkamal ng uh, ay ginagamit mo yung, yung mga kasapi mo para magkamal ka ng milyon-milyon. Di pinapatunayan mo lang yung sinasabi ni Kibuloy na bias ka na agad talaga. Kasi, di ba? Pero ito po ang tanong ko. Madam Ray Ontiveros, bakit isang side lang, yung mga kontra lang kay Kibuloy, yung naiimbitahan ninyo? Samantalang napakarami ng lumabas sa social media, nagpakilala sila, na-interview pa nga nila KPL eh. Mga, mga vlogger na i-interview. mga ano, tapos doon sa Diyan sa rally, ang dami po nagpapatunay na pinabubulaanan nila yung sinasabi no ni ano ni nung mga witness against Pastor Kebuloy. Ang tanong ko lang, bakit hindi mo naman ini iniimbitahan bilang resource resource speaker? Bakit si Kebuloy lang yung gusto mong sumagot? Bakit hindi mo pasagutin din tong iba kung ayaw pa ni Kebuloy? Siguro naman hindi rin sila tatanggi na humarap diyan. Yung kung meron ka spirit of fairness, di ba? I, yun yun eh. Kasi kung marami rin yung magpapatunay na pinabubulaanan nila yung sinasabi nitong tong mga witness mo against kebuloy, eh di makakatulong po yun sa, sa mamamayang Pilipino sa pagsusuri nila kung sino talaga mas tama. Eh, nagsasalita ka na kagad. Wala pa naman kayong committee report. May committee report na ba kayo na yan yung conclusion? Okay isa pa, ang problema natin, may power talaga yung Senado. Ako po, naniniwala na dapat manatili yung power ng Senado for contempt. Kaya lang, dahil nga itong ginagawa ni Reza Ontiveros, ay parang hindi naman na makatarungan. Kitang-kita niyo, eh. Nagsasalita na siya, nasa gitna pa lang ng hearing, nagsasalita na siya ng mga against kekebuloy. Eh marami naman po nagsasalita na Uh, nagpapatunay na false witness yung mga... nagsa eh, di yun dapat imbitahin niya. Pwede naman nilang isang senador na pumirma na ayaw nilang i-contempt. Yun, yun yung problema nyo pare-pareho. Yung power of contempt ng uh, Senado, eh, nako question ngayon bigla. Eh samantalang mga senador din yung kumwestion. Hindi naman po ibang tao yun eh mga senador. Ako, sa tingin ko makakakuha. Lalo na yan. May mga rallying ganyan na araw-araw. Kanya-kanyang pressure yan eh. At may power din po yung mga member mo na i-reverse yung, uh, yung contempt mo. O nga eh. Siguro balik ako dun sa dati, no? Hindi ko maintindihan. <laughs> Lumapit nga ako rito sa may source ng ano, eh. internet. <laughs> okay. Punta po tayo rito sa ano sa iba pa. Na napag-usapan na ba natin 'to si BP Sara? o okay, speaking po nung mga vlogger. No? Paano po yung ano, hindi ko alam kung napag-usapan na natin yung yung binibintang na naman nila bago kay BP Sara, yung uh, ghost ghost student. Napag-usapan na ba natin ghost student? Ah, wala pa. Oh, uh, maraming salamat muna kay BP Sara. Uh, kasi dinalaw niya tong ano dinalaw niya yung uh, na, napatay na police corporal Gilbert Johnson Amper no ito po tapos na to yung pagdalaw niya sa namatay sa police sa <laughs> na kayo yung memory ko ah hindi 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 po hindi po yung ngayon po to okay dumalaw po si BP Sara sa namatay na yung magsa ng warrant of arrest so mabuti naman at uh, ganun pa rin. <laughs> ganun pa rin panawagan natin. Sana minsan, no? Kasi maganda po itong ginagawa ng mga Duterte na ito, ng mga mag-amang Duterte. Nakakatuwa po yun. Eh. Yung nagdadalamhati po sila eh. Yung mga sundalo, mga pulis, na nagsilbi ng tapat sa mamamayan, na namatay sa serbisyo. Grabe po yun, di ba? Yun ang tunay na sakripisyo, namatay ka sa service, Yung madalaw po sila ng vice president, malaking bagay po yun eh, sa moral ng pamilya nila. Vice TV Vlogs, thank you very much sa uh, 10 Saudi Arabian Riyal. Okay. Isa pa, yung kuna-question natin, yung, yung mga regular na binabanatan natin dito, sila bukbok at yung mukhang hindi naliligo. Ah, baka kala niya siya yung mukhang hindi naliligo, hindi ikaw yun, Brad. <laughs> Nasaktan ka ba? Mukha ka rin bang hindi naliligo? Huwag <laughs> na nating paramihin. Kasi yan, naghahanap lang ng engagement yung mga yan, no? <laughs> mga patawa. Siguro may nagsabi, binabanatan ka ni Badong. So good naman, eh. Paakitin mo ko. Saan ka na akit dito? <laughs> Wala po akong pinakit dito. Ano kayo siniswerte? <laughs> Wala na akong nga uh, nadadalawahan na ako diyan sa mga ano na yan. Mga ututo -utu kayo eh. Nagpapauto kayo sa mga nagpapagalit sa inyo eh. Maghanap kayo ng tape muna. Ano, bago kayo sumugod. makakaawaan po. <laughs> Pinatutunayan niyo lang yung mga yung mga paniniwala ko eh. <laughs> Assuming kayo, pilimpili. pili yung mga binabanatan kong vlogger, inassume niyo na kayo kasama kayo ron. <laughs> Ilan lang yung mga binabanatan kong vlogger eh. Yung isa hindi dapat 'yon, 'di ba? Yung JDB. Hindi pa siya nakaabot sa level ng babanatan ko. Kaya ako binabanatan yun. Iba naman, le, iba yung galit ko dun. Tambay dito dati yun eh. Uh, yun, yun yung galit ko dun. Eh kayo po. <laughs> Marami na tayong uh, naliligo. Lord. Thank you very much Gregory. Sa 10,000 uh, na gigi won. Nanggigigil ako sa internet. <laughs> May particular na tao po yun, hindi po. <laughs> Meron din bumabanat sa akin, hindi ko po binabanatan dahil sisikat lang eh. <laughs> Mga naman, hindi kayo bumabanat sa akin. Kung saan-saan lang kayo gali eh. <laughs> Papasikat muna kayo bago, bago, ano, bago kayo mag-aakyat dito na binanatan ko kayo. <laughs> Namimili ako ng binabanatan para kayong mga tokmolins. Okay. At uh, dito kay BP Sara, yung ini-issue po nila na student, ano? Uh, go student. Ito lang po masabi ko, no? Kung hindi ba naman kayo ututo, tignan nyo, walang, walang nagsasalita sa mga dilawan, walang nagsasalita na media. Kasi wala pong issue. Eh, clerical error. Sinagot na nga pala, sinagot pala ng DepEd yun. Clerical error yung, yung sinasabi. <laughs> Yun po yun, no? Clerical error lang. Kita nyo, kayo, kayo na lang mga vlogger yung bumabanat doon. Wala naman po kasi. Unlike nung confidential pan, meron talagang confidential pan. Kaya may binabanatan yung media. May bin... Yan ba naman media? Mapapalagpas nila yun kung meron. Oh, doon po nakikita na kahit walang, walang malinaw na banat, basta narinig nyo na may vice president, may ghost student, banatan na natin to. O yun po yung pagkakaiba ng, ng mga may konting talinong vlogger sa mga katulad ninyo. Oh, alam ko, alam ko mag pinaluluto ni Chuy naman ni Ninyo Barsaga, congressman eh. Hindi nyo ba alam na pamangkin ni, ni Barsaga na congressman yan si ninyo? Kandingon, kandingon boss, kandingon. Sinubukan ko kasi, di ba? Kanina, nagtanggal din ako ng FB. Wala rin eh. <laughs> At yun na nga mga kababayan. Ano na ang masasabi mo? Kung mayroon kayo... At yun nga po mga kaibigan, dito po nagtatapos ang ating reaction video. Muli ako po si I2K ng Sundalo ng Tunggalo. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Jill, peace out.